Good morning, everybody. Good morning. Ay, baka. Saturday today and papunta tayo kina Angelo and Yondi kasi magbe-babysit tayo ni Pot. And guys, kanina pagising namin, ang ganda ng araw talaga. Sobrang ganda ng araw. Hindi ko alam kung nasaan na ang araw ngayon, pero kanina siguro kung may maifa-flash sa game na picture, maganda 'yon. Pero yes, sana ay tuloy-tuloy ang ganda ng araw today. Right? Dumaan na pala kami kanina ng Starbucks. Bumili kami ng kape. This one. And you'll see more of Pot later. So, see ya! Hi, Pot. Pinapanood mo? So now we're just picking up some booster juice and then we're gonna go home. I'm gonna get ready because today I'm going to be volunteering. I'm sorry. Okay. Alright, we're gonna go home now. Lots of people here. Just walking around. Pretty cool. Lots of people in cool costumes. Cosplay. Pretty cool. Look at that guy. Amazing. Pieces, you gotta keep track of all the pieces. Like if you take a Sharpie, you label like A1 phi, A2 phi, and then just start. Dude, I just saw this guy. I just saw him. It's my favorite. Cool. Lots of vendors. You wanna keep going? No. What is that? What the heck? What the heck, Chewbacca? Cool. Cool stuff. Oh my god. Never gonna get away. I'm scared. Ghostbusters. Oh my god. Feeling. I want to buy so many things, but I have no money. Oh, look at that. Dude, oh my.
Doctor Strange. And then Pikachu. Okay, so I think my break is done, so I'm gonna just go back and yeah, check in dun sa ano. Not really sure what I'm doing, to be honest, but naka-sweater ako ngayon, so babalik ko lang yung sweater ko, and then I'm gonna go back to where I was. I'm just sitting here on my own because I'm tired of walking around, but I'm gonna go back to work or volunteering after this. So yeah, t-shirt, cute. But yeah, all I'm doing is nag-guide sa mga tao na magpapa-autograph or picture dun sa mga artists. So it's pretty good. It's not too busy, but lots of socialization. So I'm just taking some time alone until mga 5, and then I'll go back to work. Cute. Princess Peach. Good. Kind of weird, right? Weird combination. So, kakaalis lang ni Kim ngayon para sa ano nila. May volunteer siya ngayon. After namin, kanina kina Angelo and Yonli, after namin magbantay kay Pot, pag uwi namin dito, nag-ready na kaagad siya kasi may lakad si Kim ngayon for parang volunteer nila. Expo, fan expo, something, ganyan. And habang wala si Kim and long weekend ngayon, tinitake advantage ko na yung free time natin. So, nag-ayos ako, ako ng mga dapat itapon na namin kasi, yung mga expired na mga churva, yung mga pagkain and everything. So ito sila guys. Ito, I know for sure ginagamit pa to ni Kim, pero kasi, since nasa taas na siya, like, andun na siya sa sulok, so, posible na makalimutan na siya. So, nilabas ko para i-rearrange ko lahat and then itatapon yung mga kailangan itapon dahil mga expired. Say, for example, this one, yung flour na to, almond flour, itatapon na din yan kasi expired na siya last year, December 2023. Ito, maliit na lang, so, sobrang konti na lang ng laman nito, itatapon na din to. Ito, hindi to masyadong nagamit. Binili to ni Kim para kay Carmela, yung kapatid niya. Pero, dahil nga nasa sulok siya, hindi na namin siya naalala. So, ngayon, i-rearrange ko siya. So, lahat ng mga expired, itatapon ko. And then, yung mga hindi masyado namin nakikita, ilalabas ko na. Also, masyadong makalat ang bahay ngayon because, eto nga, naglilinis tayo. These are, mga pang mabilisan na mabilisan na mga pangkain sinastock namin. Pero ito, last year pa to. Di ko alam kung kailan to. Best before June 2024. Ito, walang bukas. Ay, hindi pa ba to bukas? Bukas na siya. Pero may isa pa nito dun sa sink. Ito, kakabili lang nila Pia nito nung nagpunta sila dito. And ang daming stuff na kailangan titignan and itapon. Ito, dala din ng mami ni Kim from Calgary nung pumunta sila dito. Ito, dried malunggay. And then, ito, buldak. And ito, migoring. I know, hindi nakakabuti yung mga noodles and everything, pero minsan na lang talaga namin ito nakakain ni Kim. Nakakalimutan na nga namin na may ganito kami because
yun nga, hindi na kami masyadong nagno-noodles and mga ganito, mga nito, instant. And then we have here na side, mga pasalubong to. Pero ano na din natin to, tawag nito? Like, ikikeep na din natin to. Ito, bumili si Mama Chat nito, yung lola ni Kim, kasi papadala to sa Pilipinas. And then ito, papadala din natin yan sa Philippines. And then everything is so kalat right now. So, yeah, mamaya na lang guys. After ilang oras, natapos ko na din. Nahugasan ko na to. Everything na expired na napasok ko na sila lahat sa trash bags. Ito, siguro hindi na talaga namin to makaklear kasi wala na kaming space for that. But, gusto sana namin ni Kim na yung counter na to is walang anything. And, yung bandang doon, dahil nga wala kami masyadong space, I think, yun na talaga yung space for our, rice cooker and air fryer. But, dito, na palitan ko na lahat. Tinanggal ko na yung mga pagkain dito. Minove ko na sila doon na cabinet. I mean, dati, yung plates namin doon nakalagay. But now, nilipat ko sila dito because dumadami na sila. Kaya, I think mas okay naman na dito na lang ilalagay. And super, mas maraming space dito kaysa sa doon sa kabila. And so, lahat ng foods namin doon na nakastore. And then, dito din. So, yeah. And then, medyo makalat pa dito because hindi pa ako nakatapos mag-ayos. I'm watching Modern Family sa background. Ito, lalabahan pa. Nakakalat pa ang lahat. But dito sa kwarto namin, naayos ko na. Pero yung mga labahan namin, sorry. Yung mga labahan namin nandito pa. So, yeah. Yun lang ang update. Good morning! Galing tayong Starbucks. Kumuha tayo ng kape. Kakahatid lang natin ni Kim kanina sa station kasi it's the second day ng pag-volunteer niya sa Fan Expo. So, kahapon hindi ko natapos yung vlog. Pero natapos ko naman yung pag-aayos ng bahay. But then, hindi ko natapos matupi yung laundry. So, nakaharap yung camera ngayon sa hindi sa akin kasi gusto ko makita nyo yung mountain sana pero hindi ayan. So ma-icy pa din ang peak ng mountains and medyo makulimlim siya today pero mukhang hindi naman daw uulan. So yeah, it's a nice Sunday overall. And balik na tayo sa bahay. May kape na tayo. Let's go.